Yan o. Budol fight Pinalkang nga tumam ken tinunong nga tilapia. At saka may red egg din no. Ayan yung red egg. Red egg. Goy TV, please subscribe at my YouTube channel. Guys, may screen kami. Ito ginagamit namin panghuli ng mga isda dito sa probinsya namin. Ayan o, guys. Yan si Etong, maglalagay siya doon. Samahan natin si Etong para mapanood natin yung sistema ng paglagay ng screen. Ayan. Let's go, guys. Ako? Ako nga din. Please, start. Yan guys, nilalagay na nila yung screen. Si John Arjon, siya ang may-ari nito. Siya ang may farm. Yan. Titignan natin mamaya guys kung so yan guys, ang ilalagay lang namin na pain ay kanin. Titignan mo, baka mamaya mga 30 minutes lang meron tayong mahuhuli. Ito yung pangatlo na ilalagay namin. Yan guys ilalagay ni Jonard ulit. Hayaan natin ng mga 1 hour or 30 minutes. Tsaka natin titignan mamaya. Tingnan natin yung screen, baka may nakuha na. Baka may ulam na tayo. Wait. Pupuntahan namin yung una naming nilagay na screen. Tignan natin kung meron silang nakuha. Yan, pupunta si Jonard. Yan, screen number 1. Tatlo yung nilagay nating screen, di ba? Yan. Oy! Yun! Ang dami! Uy! Napakarami! Tulungan nyo. Yan. Screen number 1 yan guys Uy! Ang dami. Tara. Tulungan nyo nga angat. Yan. Pilitin lang natin Yan. ito. Oh, wait lang. Oh, Dami, laki. yan. Hoy, ang dami! Yan, magluluto na kami ng food namin. Yan, ilalagay natin yung tilapia. Yan prito. Yun. Guys, eto na yung aming tilapia. Ay, may luya pa dun sa na kukay nila. Yan guys
espesyal. Ayan mga kalayo natin sa lahat po ng Dito lang, simple, payak ang buhay dito sa bundok, ha? sa lahat po ng nakatune in pa rin sa atin ngayon dyan. Ayan, happy tuning in. At sa mga nag-request, ayun, na-play na po yung mga request ninyo. And ayan, dahil wala na nga po tayong oras, kaalauna na po. Ayan muli, ito po ang programang Halo-Halo Special. At ako po ang yung nakasama. Yes, ako po ang yung DJ. Buhay pa. Ayan. And syempre, at sabayan din po natin ang programa ng ating DJ Sean mamayang hapon, ang RN Count, RN After 5. And sa programa po ng ating Atenix bukas, yes, ang RN ayun, sa mga... Ayan guys, nakikita natin yung ginagawa ni Etong. Pinabalot niya ng leaves ng dahon ng banana. Ganyan ang ginagawa namin para hindi siya masunog. Para hindi naman madumhan yung tilapia. Ayan guys, inaayos namin yung aming ulam na tulya. Ayan. Nililinisan ni Jonard. Ha? Ayan guys. Abangan ha kung paano namin ito gagawin. Simpleng buhay. Simple payak na buhay. Para doon sa tulya. Ang tawag namin dito sa Ilocano ay Tukmam nga pinalkang. tukmam nga pinalkang. Ayan, may init. Nagpapainit kami ng tubig. Yan guys ha. Ito guys oh. Yan. Yung yan. Sige. Yan, bubuhusan namin ng mainit na tubig para pinalkang nga. Ayan. Bakit? Yun! Bakit nga, mami? Yan. Yan. Hindi video ko ito. Yan. Yan oh. Pinalkang nga tukmam. Yan oh. Poodle fight ha. Pinalkang nga tukmam ken tinuno nga tilapia. At saka may red egg din no. Ayun yung red egg oh. Red egg. Ayan. Ayan guys, ha? Kain tayo. Mayroon kaming pinalkang na tukmam. Mayroon kaming tilapyang Tukmam. tinuno, inihaw. At saka mayroon kaming red egg. Yan ha. Mas masarap daw kumain rito sa bundok eh. Kaya namundok kami. Guys, sa mga susunod kong vlog, mas marami pa tayong makikita at malalaman. Please subscribe guys ha. Ipanyotin na pwede tayo nyok. Ayos ba? Ayos ba? Ayos ba? Hindi mo kaya kasoy? Hindi ko sanay. Ayos. Please subscribe my YouTube channel, Bigoy TV.